in bakas ko na kaya takain na siya ini amok dahil nga mga tayo mangudta missionary yari wala ta wala sambuangan na di na pagpalugay tukbal ko in Gurumulya timil gato pangadya na waktu ini while nagpainde kan Sheikh Omar Lawrence Egea يتفضل سيادته مشكورا. Ito ay nagtagalog pa rin. Hindi na. Natausog yun. Tausog na po yung ano natin. Okay lang. Tagalog. Tagalog. Alam na nila. Kaya sinabi ko na kanina. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi وسلم تسليما كثيرا أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Una sa lahat tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala ang Panginoon ng sanlibutan at naway ang kapayapaan, pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarhamukallah. Sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Alhamdulillah, pagkatapos nating magpasalamat at magpapuri sa Allah at magsalawat kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muli tayo ay magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa biyayang ating nakakamtan o ating natatamasa sa pagkakaroon natin ng ganitong mga pagkakataon. Ang pagkakataon kung saan at kung kailan maririnig natin ang aya ng Allah subhanahu wa ta'ala at ilan sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At bukod pa rito ay ang makita natin ang ating mga sarili na nasisiyahan na nakikinig sa mga aya na ito at mga hadith na maaari nating pag-usapan sa gabing ito. At pagkatapos nating magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpapasalamat tayo kay Sheikh Zakaria Muhammad, barakallahu fihi, wajazahumullahu khairan fi juhudihim wa nasallahu subhanahu wa ta'ala ayutila min umrihi. Hiniling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na naway pahabain ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang umur, ang kanyang edad upang mas mahaba pa natin siyang makasama at makakuha tayo ng maraming kaalaman mula sa kanya. At ganun din ang mga ulama na nakapaligid sa atin naway pahabain ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang mga umur. At nagpapasalamat din tayo sa ating mga taga-subaybay o sa mga taga-pakinig at mga nanonood sa ating live sa ngayon. Alhamdulillah. Syukur sa inyo katan. Unti-unti lang magano tayo ng tausog pero inshallah ay magiging magiging madali din yan sa mga susunod na araw. Pero sa ngayon ay unti-unti pa lang. Okay po? At ang topic na ating pag-uusapan sa gabing ito ay nanggaling sa aya na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa suratu An-Nisa, aya rakam 36, aya number 36. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jaril junub was sahibi bil jambi wa ibnis sabil وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. O aya na tinagurian ng mga ulama bilang al-huququl ashra o yung 10 mga karapatan na dapat ay itaguyod ng mga mananampalataya at dapat itong gawin bilang obligasyon na inobliga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung titingnan natin ang aya, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, kayo ay sumamba sa Allah at huwag magtatambal sa Kanya ng kahit ano pamang bagay. So ito ang pinakaunang karapatan
na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran o sa aya number 36 mula sa Surah Ali Imran. Ang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisa at ang paglayo sa mga uri ng pagtatambal, maging ito man ay pagsamba sa ibang nilalang kasama ng Allah o pagsamba sa ibang nilalang ng direktahan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay kumbaga kung titingnan natin, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi nagpapahuli at lagi niyang ipinapaalala ang kanyang karapatan. Kaya nga dahil dito, sa aya na ito ay matutunghayan natin ang kanyang karapatan na kanyang iniutos sa bawat mananampalataya at ito ay walang iba kundi ang tinatawag na at-tauhid o ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga pangalan, sa kanyang mga kakayahan, sa kanyang karapatan bilang Diyos na nagmamay-ari ng pagsamba ng lahat ng nilalang at Panginoon na nagmamay-ari ng mga natatangi at mga magagandang pangalan at katangian. Ito ay walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala na mapanibughuin o seloso. Ayaw niya na mayroon siyang kahati sa ating pagsamba at ayaw din ng Allah subhanahu wa ta'ala na kikilala ang mga nilalang ng ibang Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, mga katautay manghuran, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, itong pag-uutos na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nangangahulugan na walang ibang Diyos o walang ibang Panginoon o walang nilalang tayong hihilingan, pananalanginan, pagduduahan, pasasalamatan, at hihinga ng tulong na ito ay dapat nating hingin mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa madaling salita, ang lahat ng mga nabanggit nating uri ng ibada ito ay iaalay lamang natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. At tayo ay kakatay ng hayop, magsasakripisyo para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din, tayo ay walang ibang pasasalamatan sa lahat ng mga nakakamit natin dito sa ibabaw ng mundo maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang unang karapatan na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa aya na nabanggit. At pangalawa, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pangalawang karapatan na dapat ay taguyod ng bawat nilalang ay ang karapatan ng ating mga magulang. Sinabi ng Allah, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. At sa ating mga magulang ay dapat tayong maging mabuti. Sapagkat laulallah, una sa lahat, kung hindi dahil sa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma bisababi walidayna, at pagkatapos ay dahil sa ating mga magulang na siyang nagsilang sa atin sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala at kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay mabuhay dito sa ibabaw ng mundo, hindi natin matutunghayan ng matuwid at hindi natin makikilala ng ayos ang pananampalatayang Islam kung tayo ay iniwan ng ating mga magulang, kung tayo ay pinabayaan ng ating mga magulang, lalo't higit ng ating mga ina, na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa isang lalaki na nagtanong sa kanya, "Ya Rasulullah, o sugo ng Allah, sino ang pinakakarapat-dapat sa mainam o magandang pakikitungo?" Sinagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ummuka," ang iyong ina. At pagkatapos, pangalawang beses, sinagot ulit ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ganong katanungan, "Summa ummuk," ang iyong ina. At pagkatapos ay ang iyong ina. Tatlong beses na isinagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang karapatan ng ating mga nanay. At pagkatapos sa ikaapat na katanungan ay saka pa lamang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang karapatan ng ating mga ama. Summa abik. Pagkatapos ay ang iyong ama. Ito ang dapat nating maintindihan. Paano natin may tataguyod ang bagay na ito? Sa pamamagitan ng paggalang natin sa ating mga magulang, sa pamamagitan ng pagsunod sa kanila, at pagpasalamat sa kanila sa pamamagitan ng pagdudua kung sila ay
lumisan na dito sa ibabaw ng mundo. Ibig sabihin, ipagduduan natin ang kabutihan ng ating mga magulang at tayo ay hihingi ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanila habang tayo ay nabubuhay dito sa ibabaw ng mundo kung sila ay nauna na sa atin. Ito ang kumbaga pinakamaikli at madaling paraan upang mapakitunguhan natin ng maganda at mabuti ang ating mga magulang. At tulad nga ng sinabi natin kanina, itong aya na ito ay tumutukoy sa 10 mga karapatan. At nabanggit natin ang 2 karapatan na nauna. At hindi na natin iisa-isahin pa ang mga ito, bagkus kukuha tayo ng pangatlo na ito talaga yung maaaring pag-usapan natin ng mas malalim inshallah. At ito ay walang iba kundi ang karapatan ng ating mga kapitbahay. Na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wal jari dhil qurba, wal jaril junub, was sahibi bil jamb. At ang iyong mga kapitbahay, malapit na kapitbahay, at ang mga kapitbahay na malapit sa iyong tahanan. Allahu Akbar. So, ibig sabihin, halos 2 beses na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kapitbahay. At ito ay, kumbaga, mayroon pang iba't ibang uri ng kapitbahay. Kapitbahay na malapit sa iyo dahil sa iyong dugo o dahil sa iyong relative o pagiging kamag-anak niya. Kapitbahay na malapit sa iyong bahay at kapitbahay na ito ay ayon sa turo ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunghayan natin, okay? Noong panahon ng Jahiliya, ang mga Arabo ay naiulat na walang makatatalo sa kanila sa pagbibigay ng karapatan ng kanilang mga kapitbahay. Allahu Akbar. Dahil kumbaga nasa mga Arabo yung pagpapakilala ng kanilang mga sarili sa kanilang mga nasasakupan. Dahil diyan, ginagawa nilang mabuti ang lahat ng kanilang pakikitungo sa kanilang mga kapitbahay. At nung dumating ang Islam, hindi lahat ng ginagawa ng mga Arabo ay iniwan ng Islam o tinanggal ng Islam dito sa katuroang ito. Kundi ang mga maiinam na ginagawa ng mga Arabo ay ito ay pinanatili ng Islam. Ibig sabihin ay sinang-ayunan ng Allah subhanahu wa ta'ala at yung mga masasama ay inalis at tinanggihan. Kasama sa mga pinili at pinanatili ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sharia ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pagbibigay ng karapatan ng ating mga kapitbahay. At dahil dyan, maging si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbigay o nagsabi ng napakaraming mga hadith o napakaraming mga katuruan, maging ito man ay qawliya o yung kanyang mga hadith na sinabi o mga hadith na ginawa mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng ilan sa mga sahaba at mga sahabiyat. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa karapatan ng mga kapitbahay, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithu. Allahu Akbar. Masyaallah. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pinakamalapit na kahulugan sa hadith na naiulat ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, nananatili si Angel Jibril alaihi salam na pabalik-balik kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano ang dahilan bakit nagpabalik-balik si Jibril alaihi salam kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ang dahilan, ito ay upang ipabatid kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa mga mananampalataya ang karapatan ng kapitbahay. Allahu Akbar. Hatta dhanantu annahu sayuwarrithu. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa pagpapabalik-balik na ito ni Jibril alaihi salam at bigat ng karapatan ng kapitbahay mula sa kanya, ay inakala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maging ang pagpapamana ay sasabihin ni Jibril alaihi salam na ito ay dapat gawin para sa kapitbahay. Allahu Akbar. Kapitbahay na maaring hindi natin kamag-anak, kapitbahay na maaring mayroong ginagawang hindi maganda sa atin, kapitbahay na ito ay kumbaga hindi natin talagang sigurado kung anong kanilang sitwasyon, di ba?
Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-aakala na maging ang pagpapamana ay iutos sa kanya dahil sa bigat ng karapatan ng mga kapitbahay. Kapitbahay na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba na sabi niya kay isa sa kanyang mga sahaba, "Ya Abadar, idza tabaqta marakatan fazid ma'aha wa ta'ahad jiranaka." Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Abu Dhar, isa sa mga sahaba niya, "O Abu Dhar, kapag ikaw ay nagluto ng sabaw, ay dagdagan mo ang tubig nito at panatiliin mo ang pagbibigay sa iyong kapitbahay." Allahu Akbar. Yan ang kumbaga pautos at the same time ito ay pagbibigay halaga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga kapitbahay. Maging sa pinakamaliit na bagay na pwede nating ibigay sa ating mga kapitbahay. At bukod pa riyan, sinabi rin ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya nisa al-mu'minin aw ya nisa al-muslimin, la tahkiranna jaratun jarataha walau farashna siya." Sa pinakamalapit na kahulugan, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "O kayong mga babaeng Muslim, huwag na huwag mamalitiin ng isa sa inyo ang kanyang kapitbahay, kahit pa ito ay sa pamamagitan ng maliit na karni na kanyang pagmamay-ari o sa pinakamaliit na karni na maaari niyang mailuto sa kanyang bahay. Huwag mahihiya ang isa sa inyo na hatian ang kanyang kapitbahay at huwag mamaliitin ang kapitbahay dahil ito ay mayroong karapatan mula sa atin." Ito ang utos ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung titingnan natin kung makakayanan natin na magbigay sa ating kapitbahay ng isang maliit na bagay tulad ng pinakamaliit na karni na ating pagmamay-ari o di kaya tubig na pwede nating idagdag para tayo ay magkaroon ng mas maraming sabaw at yung sabaw na para lamang sa ating pamilya ay matikman ng ating mga kapitbahay. Di ba mawawala yung harang sa pagitan ng mga kapitbahay? Ang mga malalaking mga suliranin ay nalulutas sa pamamagitan ng pagsisimula ng mga maliliit na solusyon. Allahu Akbar. Na ito ay ibinigay sa atin ng Islam bilang karapatan mula sa atin ng ating mga kapitbahay. At bukod pa riyan, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min man lam ya'man jaruhu bawa'iqah." O kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumpa man sa Allah. Siya ay sumumpa sa pamamagitan ng pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng 3 beses si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi magiging mananampalataya o hindi tunay na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala ang isang tao na hindi nakaligtas ang kanyang kapitbahay mula sa kanyang kasamaan. Kasamaan dulot ng kanyang dila, dulot ng kanyang kamay, o dulot ng mga bagay na maaaring makaapekto ng hindi maganda sa kanyang kapitbahay. Ito ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa isang hadith ba, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah man lam ya'man jaruhu bawa'iqah." O kama fi ma'na qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi papasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sino man na hindi nakaligtas ang kanyang kapitbahay mula sa kasamaan ito. Allahu Akbar. Napakatindi ng karapatan at napakabigat ng karapatan na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga kapitbahay. Na ito ay iniugnay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating iman, sa ating pananampalataya. Hindi magiging lubos ang ating pananampalataya kung ang ating mga kapitbahay ay nakakaranas ng masamang epekto mula sa atin o masamang bagay mula sa atin. At maaaring hindi makapasok ang isa sa atin kung ang ating kapitbahay ay magreklamo sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa kasamaan na maaaring manggaling sa isa sa atin. Maaaring ito ay dahil sa kuryente,
na kanyang ipinagkait sa kanyang kapitbahay, o di kaya tubig na kanyang hinarangan dahil sa kanyang kagustuhan, o di kaya ay dahil sa hindi niya naisip ang karapatan ng kanyang kapitbahay, o di kaya ay salita na maaaring makasama sa kapitbahay, na ito ay dapat maging aware ang karamihan sa atin. At mula pa rin sa mga karapatan na nabanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa na konektado sa kapitbahay, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga dahil lang mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napaka tindi sa pagsasaliksik ng kaalaman, o kaya sila ay talagang dakik. Kumbaga gusto nila na kapag mayroon silang kaalaman na narinig, ngayon narinig nila ang karapatan ng mga kapitbahay, mayroong isa sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang nagtanong, "O sugo ng Allah, mayroon akong dalawang kapitbahay," sabi ng sahabi na ito. "Sino sa dalawang kapitbahay ko ang mas karapat-dapat kong bigyan ng regalo?" Okay? Ibig sabihin, alam niya na kapag binigyan niya ng regalo ang kanyang kapitbahay, ito ay pagbibigay ng karapatan o magandang pakikitungo sa kanila, na ito ang kinalulugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at nabanggit doon sa aya na ating binanggit kanina lamang. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila aqrabihima, ang pinakamalapit na bahay, pinakamalapit na ang koneksyon sa iyo ang bibigyan mo. Ibig sabihin, ang iyong kapitbahay na kadugo at kapareho ng pananampalataya. Yan ang mas aula. Ibig sabihin, mas prioridad sa ating pagbibigay ng regalo o pagbibigay ng mga bagay na maaaring maging kapaki-pakinabang sa ating mga kapitbahay. At sumagot ang ilan sa mga aimma natin tulad ni Imam Al-Auza'i at Imam Az-Zuhri rahimahumullah ta'ala nung tinanong sino ba ang may tuturing na mga kapitbahay. So alam natin na ang mga kapitbahay yung malapit sa ating bahay tulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero hanggang dito lamang ba nananatili ang pagkilala sa mga kapitbahay? Sabi ng dalawang imam na ito, al-jiran hum arba'una baitan an yaminik wa arba'una baitan an shimalik wa arba'una baitan amamak wa arba'una baitan khalfak. Wadhalika humul jiran. Ang sinabi ng dalawang imam na ito, ang maituturing na mga kapitbahay, sila ay ang 40 bahay sa kanang parte ng iyong bahay, 40 bahay sa kaliwang parte ng iyong bahay, 40 bahay sa harapan ng iyong bahay o tahanan, 40 tahanan sa likuran ng iyong tahanan, at sila ang tinatawag na mga kapitbahay tulad ng sinabi ng jamhurul ulama o majority ng mga ulama ay sumasang-ayon na sila ang tinatawag na kapitbahay. Allahu Akbar. Kapitbahay na si Jibril alayhi salam mismo ang nagpabalik-balik kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang ipabatid ang kanilang karapatan sa mga mananampalataya. Dakilang anghel ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagpabalik-balik. Kanino? Sa dakilang propeta ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na si Muhammad. At naintindihan ng dakilang propeta na hindi lamang sila karapat-dapat sa mga gawain o mabubuting salita, kundi maging ang pagmamana ay maaari nilang matunghayan mula sa kanilang mga kapitbahay. Pagkatapos ay inutusan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang mga sahaba, mga sahabiyat, na huwag mamaliitin ang karapatan ng kapitbahay sa pamamagitan ng mga pagkain na mayroon sila sa kanilang mga tahanan. Kahit alam natin na kung babalikan natin ang sirah o kung babalikan natin ang history ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil sa mga muhajirun, ang mga karamihan sa kanila, ibig sabihin ng mga muhajirun, sila ay yung mga tao na naghijra mula Makkah tungong Madina, na halos lahat ng kanilang mga ari-arian sa Madina
ay sa ari-arian sa Makkah ay kanilang iniwan. At kung minsan ay wala silang pagkain sa loob ng kanilang mga tahanan. Maging tubig ay nahihirapan silang magkaroon sa kanilang mga tahanan. Pagkatapos ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila na damihan o dagdagan ang mga ito sa abot ng makakaya para lamang maitaguyod ang karapatan ng kapitbahay. Na sinabi rin ulitin natin bilang pagpapaalala na maging ang ating pananampalataya iniugnay sa kanilang karapatan, ang pagpasok sa paraiso. At sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Sino man ang naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa araw ng paghukom ay dapat niyang pakitunguhan ng maayos ang kanyang kapitbahay. Allahu Akbar. Na kung ihahambing natin ang sitwasyon ng mga mananampalataya o ng ilan sa mga Muslim sa panahon natin ngayon, makakaya ba nating masabi na ang karapatan ng ating mga kapitbahay tulad ng narinig natin sa bigat nito at kadakilaan nito sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala na binanggit niya mismo sa Quran at sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nag-utos at nagpapaalala sa atin sa karapatan ng mga kapitbahay, ay naitataguyod ba natin ito? Bakit natin nasabi kumbaga natanong ang ganitong bagay? Mayroon tayong sitwasyon ngayon na alam natin yung madalas na naririnig natin, no man is an island. Di ba? Walang tao ang makakayang mabuhay na nag-iisa sa isang isla. Dahil dyan, kadalasan tayo ay nananatili na pumupunta sa mga komunidad kung saan mayroon tayong naitatayong bahay o di kaya umuupa sa mga tahanan ng iba upang doon tayo tumira. Pero ang nakakalungkot, ilang taon na nakatira doon sa kanyang ipinatayong bahay, pero pag itinanong kung sino ang kanyang kapitbahay, ay hindi man lamang alam kung ano ang pangalan ng kanyang kapitbahay. Hindi man lamang natanong kung anong pangangailangan ng kanyang kapitbahay. Hindi man lamang natanong kung kamusta na ang iman ng kanyang kapitbahay o ang pananampalataya ng kanyang kapitbahay o kung ang kanyang kapitbahay ba ay may kaalaman tungkol sa pananampalatayang Islam o ang kanyang kapitbahay ba ay humihinga pa. Ito ang nangyayari kung minsan na nakalulungkot at ito ay salungat sa mga hadith na narinig natin kanina at sa aya na binanggit natin mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya payo ko sa aking sarili at sa ating mga kapatid na ibigay natin ang karapatan ng ating mga kapitbahay alinsunod sa katuruan ng ating pananampalataya upang tayo ay maging mananampalataya ng lubos at inshallah makapasok tayo sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At bukod pa riyan sa magandang balita na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thalathun yuhibbuhumullah." Tatlong mga lalaki, tatlo ang minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum rajulun yu'dhihi jaruhu fayasbir alayhi wa yahtasib. O kama fi ma'na qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatlong mga kalalakihan ang minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Sabi niya. At kasama doon sa tatlong mga kalalakihan na ito ay ang lalaki na nakakaranas ng kasamaan mula sa kanyang kapitbahay at nagtitiis sa kanyang kasamaan na nararamdaman at siya ay humihingi o umaasa ng gantimpala mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. So itong lalaki na ito ay minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Dahil sa kanyang pagtitiis kasama ng kanyang kapitbahay at pag-asa mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. So hindi lamang pala mga kautusan at hindi lamang pala mga bagay ang karapatan ang maaari nating makuhang aral mula tungkol sa ating kapitbahay. Bagkus, maging ang pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala ay pwede nating makuha
kahit nandito pa lamang tayo sa mundo. Kung tayo ay magsasabar, magtitiis sa ating mga kapitbahay. At ito ang isa sa maaaring masabi natin na magandang pakikitungo sa ating mga kapitbahay. Ang pagtiisan natin ang maaaring mga masamang bagay na manggaling mula sa kanila at idisiplina natin ang ating mga sarili. Idisiplina natin ang ating mga anak, idisiplinahin natin ang ating mga asawa na hindi makaapekto ang ating ingay sa loob ng tahanan sa mga kapitbahay. At kung sino man ang nakakaapekto ang ingay mula sa kanilang tahanan, sa kanilang kapitbahay, huwag mahihiya na lumapit sa kanyang kapitbahay at makipag-usap ng mahinahon dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala ay maglalagay ng barakah o maglalagay ng sakina, maglalagay ng kainaman sa sino mang rafiq, ibig sabihin sa sino mang mahinahon sa kanyang pakikitungo at pakikipag-usap. Naway nakuha na natin o nagkamit tayo ng aral dito sa ating pinag-usapan ngayon at may taguyod natin ang karapatan unang-una ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng tauhid. Pangalawa, karapatan ng ating mga magulang sa pamamagitan ng pagpapasalamat sa kanila, pagiging humble sa ating mga magulang, at pag-iwas sa pagsaway sa kanila o pagsuway sa kanila. At yung pangatlo na ating tinalakay, ang karapatan ng ating mga kapitbahay, na hanggang dito na lamang inshallah. Naway biyayaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng lakas upang mapagtagumpayan at may taguyod ang mga karapatan nating pinag-usapan sa gabing ito o sa sitwasyong ito, at ilayo nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagsubok na hindi natin makakayanan, kasama ng ating mga magulang, kasama ng ating mga kapitbahay, at lahat ng mga mananampalataya sa ibabaw ng mundo hanggang sa akhirah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.